Isa siya sa breastfeeding moms must have. Ayan. So, kung nabibreastfeed ka, go na sabay nito. Color safe siya, will not fade, color and print. So, pwede siya sa di-color and di-puti. Sure. What's up, guys? Welcome back to our YouTube channel. So, for today's vlog, I will share with you yung mga nabili namin na Tiny Buds product and Buds and Blooms. For, ano naman to? For mommies naman to. Pero, same lang sila ni Tiny Buds. Sobrang love ko na siya, yung brand na to. Kahit hindi pa namin siya na-try or hindi ko pa siya nagamit kay baby. Kasi nga, sobrang dami ng reviews na magaganda. And, nabasa ko rin na lahat ng ingredients niya is natural and hindi siya nakaka-harm talaga sa baby, even sa newborn, na very sensitive yung skin. So, eto lahat yung mga na-purchase natin. So, yung iba dito sa baby company natin nabili, and yung iba naman is no eat-eat sa Shopee. Kaya sobrang laki ng na-tipid natin. Ayan. So, actually, hindi pa to complete lahat. Pero, inuna ko lang binili yung mga feeling ko na kakailanganin agad ni baby. Yung mga first toothpaste, yung mga toothbrush, hindi ko pa siya binili muna. Inuna muna natin yung mga essentials talaga ng newborn. So, first is etong After Bites. Ayan. So, nakita nyo na to sa baby essentials ko na haul. Ito naman is sa SM department store natin nabili sa baby company. This one, again, is 185 pesos. Tapos, 20 grams na siya. So, medyo marami-rami na rin and matagal na siyang gamitin. So, this one, yung After Bites na natural soothing gel is used for insect bites. Then, it's pediatrusted, fast-acting, safe for sensitive skin, no steroid, no paraben, natural ingredients, and safe for face and body. So, eto maganda tong gamitan pag may mga kagat-kagat si baby, kagat ng lamok, kagat ng langgam, para hindi mangate or hindi mamula, ilalagay mo agad tong After Bites. Ayan. So, perfect siya kasi, di ba pag newborn minsan, hindi natin namamalayan, kinakagat ng lamok, kinakagat ng langgam, mga ganun. Ayan. Then, next natin is this one. See After Shots. This one I purchased naman sa Shopee. Instead of 150 pesos, nakuha ko lang siya ng 131 pesos. So, 19 pesos din yung na-less natin. And si After Shots naman, After Shots by Tiny Buds is a non-steroidal natural cooling gel. This gentle formulation is non-sticky and non-mentholated, made with honey bee, propolis, and free from harsh chemicals. Ayan. So, very safe talaga siya, even for newborn. Then, it's used after vaccination sa mga turok ni baby para hindi mamaga or hindi sumakit. Ito yung ipapahid mo or ilalagay mo dun sa area kung saan siya na-inject. Ayan. Then, safe for sensitive skin, no steroids and parabens, and natural ingredients din siya lahat. Actually, lahat ng products ni Tiny Buds is made with natural ingredients. Kaya, nagustuhan talaga siya namin. Ayan. Charan! After Shots. Then, ang cute pa ng packaging nila. As in. Then, this one is yung Baby Acne. Sa Shopee ko rin siya nabili. This one is 195 pesos and nakuha ko lang siya ng 175. So, 20 pesos din yung na-less. And si Baby Acne naman, Baby Acne is a common skin condition that develops on a baby's face. In addition, drool marks may cause dry and rough spots on both face and neck. So, ayun. Tiny Remedies Baby Acne is a light and soothing gel made with a blend of natural ingredients such as wild berries from Australia and food-grade aloe vera designed to soothe baby's delicate skin from face, neck, and body. So, eto ginagamit siya for baby acne, drool rash, neck rash, and body rash. So, siguro eto ginagamit siya yung Kita nyo yun pag minsan, diba, kinikiss natin si baby or hinahawakan natin siya sa face. Diba, minsan may mga lumilitaw or lumalabas na parang mga pimples, yung mga maliliit na ano, red na spots sa face ni baby. Siguro yun yung tinatawag na baby acne. Yun yung ilalagay natin. Ito yung ilalagay natin sa face ni baby na na-irritate. Ayan. Kasi diba makati yun. So, magiging irritable yung baby. So, ayan. This one is perfect para doon. So, next natin is itong color pink na super love ko yung packaging. This one is Lighten Up. And, nabili ko rin siya sa Shopee. And, hindi siya, wala siyang less. So, this one is 195. I think same price lang sa mall or sa baby company. So, Lighten Up by Tiny Remedies is made with a blend of natural ingredients with pH balance 5.5 that helps reduce the appearance of marks. Our gentle formulation is suitable for sensitive skin, 100% free from steroids and parabens, safe for both face and body. Ito naman, huli ko na siya nakita na 6 months and up pala siya dapat. So, for newborn, hindi muna siya nire-recommend. So, this one is natural ingredients, safe for sensitive skin, pH balance 5.5, and steroid and paraben-free. So, si Lighten Up, ginagamit siya pag may mga scars si baby, para hindi mangitim, or hindi maiwasan mo na mag-mark siya hanggang sa paglaki niya. So, ito yung ilalagay natin para mawala yung mga scars, yung marks ng ano, ng scars niya. Ganun. This one is 20 grams din. Then, eto naman, again, sa Newborn Essentials ko. Nakita nyo na to. This one is nabili ko sa Baby Company. This one is 185 pesos. And sa Shopee, meron din sila. Check nyo na lang yung kanilang shop sa Shopee, which is Tiny Buds. And, naka-sale din ata siya ngayon. So, check nyo na lang. So, this one is In a Rush Natural Nappy Cream. So, this one is made with calming Australian berries. It is a natural nappy cream for diaper rashes and skin irritations. Our gentle formulation is light and non-sticky, 100% free from petroleum and zinc oxide. It is also safe to use on baby's face and body. Ayan, so this one daw is pediatrusted, relief from first use, natural ingredients, safe for sensitive skin, steroid-free, zinc oxide-free, paraben-free, and petroleum-free. So, ayan. This one is nasa 20 grams din yung packaging niya. Ito is, ginagamit siya sa bambam area ni baby or sa nappy area ni baby para iwas habas. Sure. Para iwas rashes dun sa bambam area niya. Ayan. Then, next naman is this one, the Baby Cotton Buds. Tiny buds na Baby Cotton Buds. So, eto siya is maliliit yung ano niya, yung tips niya. And, sa packaging na to, meron siyang 400 tips. And, ayan siya. Basta maliliit siya, yung nakikita nyo na, ano, na usual na baby na cotton buds. Ganun siya kaliit. So, this one is 100% natural cotton. Then, gentle and safe siya for babies. Eco-friendly paper stem. Dual tips for better clean. Spinal tip for nose and rounded tip for ears. So, yung isang tip niya is for ears. Yung isa naman is spiral siya. Yung paikot ganun. Para daw sa nose ni baby. Para ma-clean siya. Ayan. So, this one is nakabundle siya kay, eto. Nakabundle sila. Yung binili ko is bundle na. This one is 328 pesos. Pero, nabili ko lang siya na 295. Si nasal aspirator and cotton buds. Ayan. So, dalawa na siya. Then, next natin is, eto nga, si Baby Nasal Aspirator or Cleaner. Then, this one is anti-backflow, pediatrusted, 100% BPA-free, and mess-free. So, parang meron siyang butas dito. Then, maganda yung tip nito. Actually, meron na kaming nasal aspirator. Kaso, kumuha pa ulit ako ng tiny buds na ganito kasi maraming nagsasabi na maganda siya and nakakahigo. Talaga siya ng sa nose ni baby. And maganda daw yung tip nito kasi maliit. And yes, tama nga. Ayan. Maliit siya. So, hindi siya masakit. Kasya-kasya talaga siya sa nose ni baby. White lang yung available color. Kung meron pink, pink yung kukunin natin. Then, next natin is etong matagal nang hinahanap ni Paul. Ayan, this one is Tiny Buds na non-scratch durable baby bottle brush. Kasi, ito yung hinahanap ni Paul, yung silicone yung yung brush niya. Kasi, diba, komo-tomo yung baby bottle ni baby. So, ako based on my experience kay Gab, mas tumatagal yung ganitong brush, yung silicone, compared dun sa mga matitigas na, na brush and yung mga sponge. Mas mabilis yun masira. And si Tiny Buds, maganda siya kasi meron siyang pang baby bottle, then ito naman pang nipple. Yung sa baby bottle, pang chupon. Ayan. May pang-clean talaga siya doon. And silicone din siya. So, hindi magagasgasan or hindi masisira yung nipple sa baby bottle ni baby. Ayan. So, 2-in-1 na siya. And this one, I got this for only 191 pesos. Regular price niya is 395. So, sobrang laki. 100 plus yung natipid natin. Almost 200. Meron tong color blue, color green, and of course, this one yung pink. Super pink yung kinuha natin kasi girl. Then, next natin is itong Sleepy Time. Ayan. Sa Shopee ko rin siya napili kasi wala siya, hindi siya available sa baby company nung time na bumili kami ng mga cream. This one, I got this for only 149 pesos. Yun talaga yung regular price niya. Then, Sleepy Time, Natural Baby Massage Oil. Ginagamit siya before matulog si baby para maganda yung tulog niya. Ayan, nakalagay naman yung directions for use. It's perfect for baby massage. Ayan, ilalagay mo siya sa palm mo, tapos i-rub mo siya kay baby with massage. This one is used before naps and bedtime. Then, meron daw siyang calming scent. Helps baby fall asleep. Ayan, sa mga may baby dyan na mahirap patulugin. This one is perfect for you and your baby kasi it helps daw to make baby fall asleep. Then, 100% no harsh chemicals and easily blends into skin. So, I think nasa oil, oil form, oil-based siya. And, mabango siya. Yeah, mabango siya. Parang chamomile yung yung dating niya. Ayan, so ipapump mo lang siya. One pump lang ata to. Basta may direction naman dito. So, pag bibili kayo, basahin niyo muna yung directions. Ayan. This one is 50 ml per packaging. Ang cute ng mga mga packaging nila. Mapapabili ka. Then, next is itong isa pang, nakita nyo na to sa Newborn Essentials ko. This one is nabili namin sa SM, 195 pesos. 30 ml lang siya, pero marami na rin. This one is Calm Tummies. Maraming magagandang reviews din about dito. Kasi parang ito yung replacement or yung parang yung Achete de Manzanilla. Yan. Same sila ng purpose. Pero kasi si Achete, sabi nila, maraming babies yung hindi hiyang doon kasi medyo, mainit siya sa balat ng baby. And, eto naman is, mas safe siya and pwedeng-pwede siyang gamitan for newborns and for sensitive skin ng mga babies. So, next natin is etong Tiny Buds na Gentle Baby Wipes. Ayan. So, this one is 65 pulls na siya. Safe for hands, face, and bum. Ayan. So, Tiny Buds Gentle Baby Wipes are lovingly made to keep baby's hands, face, and bum clean. Each sheet can be used for messes and spills. So, pwede siya sa mga, sa surface or pwede din siya kay baby. Sa face, sa hands, and sa nappy area niya. Then, this one, nabili ko siya sa Shopee. Instead of 125 pesos, nakuha ko na lang siya ng 112 pesos. Ayan. So, this one is mild and gentle formula, alcohol-free, safe for baby's delicate skin, and safe for face and hands. Ayan. So, hindi ko alam if may scent siya. Try natin i-open, ha? Ayan. So, wala siyang scent. Unscented siya, which is good din naman, diba? For sensitive na mga babies. So, marami na siya. 65 pulls. Then, of course, this one is yung Tiny Buds Natural Laundry Powder for babies. Ayan. So, syempre, diba, ayaw naman natin gamitin yung ginagamit na laundry detergent or laundry powder sa ating mga clothes, diba? Kasi, normally, parang maraming ano yun, maraming harsh chemicals na makaka-irritate sa skin ni baby. So, this one is really made for baby's clothes. Ayan. So, Tiny Buds Natural Laundry Powder for Babies is lovingly made from coconut-based ingredients that are naturally biodegradable and gentle on baby's skin. It removes stains and odors from baby's clothes, sheets, and cloth diapers safely and is also recommended for consistent use by family members with sensitive skin. So, hindi lang pala siya pang baby. So, kung ikaw na mommy or kung sino dyan na family member nyo na may sensitive skin, pwede to sa clothes mo. Diba? Para hindi ma-irritate yung skin mo. So, this one, original price niya is 145 pesos. Nakuha ko siya sa Shopee for only 120 pesos. Ayan. So, this one is 500 grams na. Half kilo na siya. So, this one, maganda siya kasi after mo gamitin, ano siya, parang ziplock siya, resealable siya yung packaging niya. Hindi siya matatapon or mababasa kasi pwede mo siyang i-seal ulit. So next, of course, if meron tayong laundry powder, meron din tayong baby fabric softener or Fabcon. Ayan, so this one is lovingly made with plant-based ingredients, leaves, baby's clothes, sheets, and laundry soft and fluffy to the touch. Ayan. So, para soft yung clothes ni baby and mabango, syempre, na hindi, alam mo yun, yung mild lang yung bango, yung hindi makaka-trigger ng allergy ni baby or kung may sinusitis man or kung ano dyan, diba? Very safe siya. So, it's safe for all ages. Ayan, and this one is 1.5 liter na siya. And this one is 399 pesos, pero nakuha natin siya sa Shopee for only 378 pesos. So, this one is specially made for delicate skin. Color safe siya, will not fade color and print. So, pwede siya sa di-color and di-puti. Sure. And sa mga puti na damit ni baby. And soft and fluffy, soft to the touch. Baby safe, free from SLS, parabens, and harsh chemicals. Not tested on animals and earth-friendly natural ingredients. Ayan. So, meron din siyang directions. And, meron tong refill pack. So, kung nakabili na kayo ng ganito, then pag naubos niyo siya, the next time na bibili kayo, pwede yung ano na lang, yung nasa pouch na lang, then i-refill nyo na lang. Ayan. So, meron din siyang measuring cup. I think measuring cup niya to. Yung takip niya, pwede nyo i-measure dyan yung ilalagay nyo sa labada. Wow! Ayan. Medyo mabigat siya. Then, next natin is itong Natural Baby Wash. Nakita nyo na to sa Baby Essentials ko na vlog. If hindi pa kayo nakapanood, ano lang, swipe lang kayo dyan sa ano, sa aming YouTube channel. Ayan, makikita nyo dun yung Baby Essentials haul ko. Ayan, so this one is Natural Baby Bottle Wash. Actually, na-open ko na siya kanina kasi nag-wash na ako ng mga baby bottles and nag-sterilize na din ako. Ayan, so nagamit ko na siya and mabango siya. And to tell you guys, isang pump lang, sobrang bula na siya. Nakamix pa siya sa water. Sobrang bula niya. Parang 6 or 7 na baby bottles, isang pump lang yung nagamit ko. And sobrang bango pa. So, this one is, yun nga, effective in cleaning breast milk residue, remove stains and foul odors, 100% safe, made with apple and aloe vera, not tested on animals, and gentle on mommy's hands. Ayan. So, meron din itong ano, meron din siyang refill pack or pouch. So, the next time na bibili kayo, pag naubos na siya, yung pouch na lang yung bilhin nyo, refill nyo na lang dito. And very ano siya, very concentrated siya. So, super ano nito, makakatipid kayo dito. Ayan. Then, next natin is itong diaper changing spray. So, di ba last time, eto lang yung pinakita ko sa BB Essentials ko na haul. So, eto nag-add ulit ako ng natural naman to. Natural diaper changing spray. This one is for extra sensitive na ano, na skin. Extra sensitive diaper changing spray. So, I think eto muna yung una kong gagamitin. Kasi di ba, sensitive yung mga newborn. And eto nabili natin sa BB Company. This one is 155. Eto sa Shopee, instead of 155, 136 na lang siya. Ayan. So, sobrang laki na na-save ko sa Shopee, as in. Same lang naman sila ng purpose. Pag i-change nyo ng diaper si baby, after nyong ma-wipe out lahat ng dumi, isa-spray nyo lang to. No need to rinse na. Then, good to go na si baby. Diba? Ayan. So, eto, may, wala siya. Unscented siya. This one is meron siyang scent, pero hindi ko pa kasi nabuksan. So, hindi ko alam kung ano yung scent. But, I'm sure mild lang siya. Kasi gano'n naman si Tidy Buds eh. Sobrang mild lang na mga scents niya. Then, next is, proceed tayo sa Buds and Blooms, which is yung another brand din ni Tiny Buds. Made naman siya for mommies. So, this one, muna tayo dito kay, eto, si Buds and Blooms na Breastfeeding Relief Donut. Ayan. Actually, meron tong isa pa, yung parang fuchsia pink yung color niya. 2 pieces naman siya na donut. Ako, yung binili ko lang is etong 1 piece lang. Kasi parang I think hindi naman talaga need na 2 peraso yung bibilhin mo. Kasi diba, pwede naman siya habang nagpapalatch ka, yung isang boobs mo lang muna yung gagamitan mo nito. Or before ka maglatch, diba, isang boob mo na yung gagamitan mo nito. So, this one, ganito yung itsura niya. This one pala is, ano, 399 pesos, pero nakuha ko lang siya ng 339. Yung isa ata is nasa 500, yung 2 pieces. Parang nasa 500 plus siya. Hindi lang ako sure sa price niya. Cute din naman yung color nito. Parang peach na pink. Ayan. Ganito siya. So, this one, before ka mag-pump or before ka magpalatch kay baby, all you have to do is ilagay siya sa microwave or I don't know if pwede siyang i-steam. Basta, kailangan sa microwave. Ilalagay mo siya sa boobs mo para ma-stimulate yung breast milk or para dumami yung breast milk, I think. Then, after mo magpalatch or mag-pump or habang nagpa-pump ka or nagpapalatch, ilalagay mo siya sa refrigerator para lumamig. Then, after pumping or after mo magpalatch, ilalagay mo na siya sa boobies mo para ma-relieve yung sakit, yung kung ano man yung masakit dyan, diba? Ma-relieve siya gamit nito. Parang cold compress siya. Yan. So, before latching, or before pumping or latching, hot compress siya. Then, after naman is magiging cold compress mo siya. Which I think is very useful sa mga breastfeeding moms. So, eto, outer cover niya. The outer layer is made with a donut-shaped design. Ayan, donut nga siya. That considers the sensitive nipple area. Ayan. Then, the inner ring naman. The inside is filled with food-grade flaxseed that helps maintain the temperature for a longer period of time and can be reheated and reused more times versus other grains or seeds. May instructions din sa box niya. So, eto before nursing, microwave 1 to 2 minutes on medium or low heat. Then, touch the donut with fingers to make sure it is not too hot. Then, apply donut on breast 10 to 15 minutes before nursing. So, yun nga. Then, after nursing naman, put in freezer for at least 1 hour. Freezer pala siya dapat. Then, apply donut on breast after feeding for 15 to 20 minutes to reduce swelling and soreness. Then, note, it is not advisable to use ice bag directly on your breast. So, eto, mas safe siya compared sa ice bags. Magagamit mo rin siya during your monthly period sa menstrual cramps or kung may mga indigestion, yun. Pwede siyang maging hot compress mo siya. Then, next natin is ito. Nirecommend ni Paul sa akin. Yung Breastfeeding Essentials ng Buds and Blooms. This is Breastfeeding Cleansing Mist. Ayan, napaka-cute ng packaging din nila. And this one is food safe, no rinse formula, alcohol and soap free. This one is 100 ml. And nabili natin siya sa Shopee. May directions din siya nakalagay sa likod. Spray on breast before and after each nursing. Then, pat dry with soft tissue or clean towel. Ginagamit daw siya pang-clean ng boobsicles before and after mong magpa-latch or before and after mong mag-pump. So, no need na maghugas-hugas ng dyan mo. Eto na lang. Spray mo na lang siya, then wipe off mo na lang siya with clean towel or tissue. Very handy siya. Pwede mo siyang dalhin, then pwede mo siyang gamitin everywhere you go, diba? Para less hassle din siya. Ayan. So, magaganda yung packaging nila kasi sobrang cute lang and hindi siya bulky sa baby bag mo or kahit nga sa personal bag mo, pwede mo siyang ilagay. Then, next is itong Nipple Nurse. Ayan. Buds and Blooms na Nipple Nurse. Isa siya sa breastfeeding moms must-have. Ayan. So, kung nagbe-breastfeed ka, go na sabay nito. So, this one pala is nabili ko siya for only 212 pesos instead of 250 pesos. So, this one is 15 grams na siya. So, okay na rin siya. Medyo marami na rin siya. Meron din siyang directions for use. Apply to nipples after every feeding to soothe and restore from feeding fatigue. You can also be used during pregnancy when nipples start itching and swelling. So, di ba minsan tayong mga preggy, minsan kumakate yung sa area ng boobs natin. Kasi nga, may mga stretch marks na lumilitaw, di ba? Siyempre makati yun. So, eto, pwede mo na siyang gamitin kahit wala pa si baby, kahit hindi ka pa nagpapa-breastfeed. Pwede mo na siyang gamitin for the stretch marks sa kate, di ba? And minsan may mga preggies din na nagka-crack na yung nipple and masakit yun, di ba? So, pwede na siyang gamitin. No need to wipe off na rin siya after mo siyang i-apply. No need to wipe off kasi safe naman siya kahit maano ni baby sa boobs mo. Ayan. Nakakatulong siya sa pag-relief ng itchiness or sa mga sore na nipples. Ayan. Perfecto. Then, of course, last is etong pa-free. May pa-free si Tiny Bud sa Shopee. Ayan, this one is Natural Nursery Cleaner. I think free siya if maka-worth 1,800 or 2,000 ka na purchase sa Shopee. Free na to. And this one is 600 ml na. May, ano na siya, may lagayan na siya. May spray na siya. Then, safely clean, baby's room, toys, and more. So, eto, nagamit ko na rin siya kanina kasi naglinis na ako ng cabinet ni baby, ng mga organizers niya. Yung crib, nilinis namin ulit, sinet up namin ulit. Ginamitan namin nito. As in, lahat ng gamit ni baby, even yung mega box na lalagyan ng mga essentials ni baby para sa hospital, nilinis ko na rin gamit nito. So, eto, medyo, ano lang siya, mild lang din yung amoy niya. So, eto, pwede niyo siyang bilhin sa Shopee for only 229 pesos. Pero, yun nga, if may maka-worth 2,000 or 1,800 kayo, free siya. I don't know kung until now yung promo nila. Pero, eto yung nakuha ko na free. Ayan. Then, maganda yung, ano niya, kasi may lock siya. Ayan, iti-twist mo lang siya. Para ma-lock. Ayan, hindi siya masuspray. So, hindi siya mapaglalaro ni Gab. So, yun lang lahat ng nabili natin. And again, as I have said kanina, hindi pa complete lahat ng Tiny Buds product na to. But, yung mga inuna ko lang is yung feeling ko na magagamit talaga agad ni baby. So, yan. Yan lahat. And if meron kayong mga suggestions na magandang brand pa or magandang product pa ni Tiny Buds, pwede nyong i-share sa akin yon. Just comment down below. And Yan. Pwede nyo rin i-share sa akin yung mga experiences nyo using Tiny Buds baby products. Ayan. So, excited na akong gamitan siya kay baby kasi as of today, I am 36 weeks and 6 days pregnant. Ayan, malaki na si baby and malapit na siyang lumabas. Anytime soon, magpa-pop out na siya. So, habang wala pa siya, vlog lang muna tayo ng vlog, diba? So, ayan, malapit na siyang gamitan ni baby. And, of course, very excited na kaming lahat. So, this is not a sponsored video, pero Tiny Buds, baka naman. Diba? Ayan. Sobrang love namin yung products ng Tiny Buds. Kasi nga, very safe, very natural. Ayan. So, yan ang lahat. And I hope nag-enjoy kayo and may nakuha kayo mga tips, tipid tips, and mga mommy tips sa vlog na to. And I hope nakatulong din yung vlog na to sa pag-decide nyo kung ano yung mga dapat yung bilhin for baby. Ayan. So, thank you for watching. Hope you enjoyed this vlog. Don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification bell down below para updated kayo sa aming next vlog. Bye!